Ramanam, umigop ka ta na eh. Umigop ka ba, Sek? Baka damdaman makadalapos ka ta. Ha? Panak mo. Gumanan na ba? Ay, naparta ka ta. Awan may sa oras gumanan. Promise. Oh, di ba? Kumugtar. Damdaman ata magmagna ka kung wala na eh. Na naman. Okay. Pinaka-best talaga. Yan ang pinakamasarap na kape. Ang makapeli ko kayong dalawa. Pura patak dere kay kanino or panggamitan. Gana pa di pon sa ba. Ate ne, the best. Tama. Best Cafe Black with herbal mix. Well, puro herbal lagi to. Amami na gito, herbal lagi ta. Arabica coffee, tongkat ali, makarot, and ginseng. Ay, may ating boy. Ginseng pa lang. Riingon na ata nakaturog nga pa. Kaya mata. Ano dim kayat? Dapat pagpilya mati ni oh. Ano pa, taman? Atani. Mauma ka ta boy. 8 in 1 nata. Best 8 Cafe in 1. 8-in-1 coffee with herbal mix. Ayan. Sari-sari. Extract of guayabano, agaricus blaze, morel, mushroom, barley grass, moringa, at mangosteen. Ay! Nagpintas ti bagay ate boy. Siyempre isang ang tininumag. Pampapigsa ti bagay kita unay mapambanog. So nga nasiglat-klat na kanana. Siyempre try mo ata. Tapos kastoy pa tinin mo. Nay, pagpagana ito. Yan talaga Pasarunwan man na di buritik mo boy. Oray nakatakdar nga sa bata, bigla matuwang O, tinay may isa. Ata, the best ata. Ata kulay green nga ata. Best up kay Best Cafe Green ata. 6 in 1 ata. 6 in 1. Best Cafe Green. 6-in-1 coffee with herbal mix. Naman ti ko na ito Medyo iti napintas ata gamit da paryana. ingredients na. Parya pa yata boy. Extract of red Alingatong. Ano po? Panajay. Alingatong. Basta jay na yan. Tapos ampalaya. Carnitin. Carnitin. Ba? Carnitin. Ayun, carnitin. At stevia. Oy, dumaagasan naman lahat ito. Boy. Ata tinamayat gamit dati paryana. Ana kaya mau? Ikang gaano kaya mau? Wait na. Atoy, kahit ko atoy. O sige. Next, Cafe Green. Kanya mata, 6-in-1 ganda coffee. Ayan. Ato, hindi kaya nata. Maumakatiboy, madi ka makaturugoy. 20 in 1 ato. 20-in-1. Na. Kita na kakabe, 20 in 1 coffee with herbal mix. Puro herbal lagi to yung mamin, 20. Saan ka pa? Best Cafe Gold. Ay, ate siguro ti ko boy. Pamamalaki da, gold cake. Kaya nga karod. 20-in-1 coffee with herbal mix. Kung na, nagadong nga kuha na ito nagadong nga maalam nga kuha na ito Benefits si bagyata mamin. Extract of lagundi, paragis. Ayo, lagunde. Lagunde. Paragis. Oh. Tapay banabana, ayan. Spirulina, ayan. Lay nga ma. Ano ito? Goto cola. Yes, Goto Cola. At ginkgo biloba. Ayun. Oy. Kita tina Purple corn. Clorelia. Mm. Dandelion. Ako. Herba buena. Ayan. Grape seed. Ano ito? Akay. Akay. Akay berry. Ay, akay berry. Uy, dapat serpentina na ni. Agita karod puro karod May medisina kita, puro herbal agita. Naimas ti pagbagi, na mayat ti pagbagi. With asitaba in sambong. Sambong lagunde, dapat natin may isa. Kumpleto ata, herbal coffee, best cafe, gold. Tamboy ni ate gayam with stevia. Kung nana ni, ata na stevia. Ata ti stevia. Oh. Kanya ko lang atin ha, best cafe gold ha. Kung mga ibati kamot, alang ang alamatan, gudwa amot, alo katamata box na mat. Ay, Ni ate pala tinaramramanak ni gamin ate ti paborito. Mamad, pampatangan ko na dagarod. Iya, kita ate. Ngumit kamot to gudwa ang kamot to. Amaw? Tag upa la kanya mo, ta naibusay kanya kon he. Ano nga Nakado peraso? ako. Ado ata, tani nakakabel. 12. 12, tag-inam tamoy. 2, 4, 6. O, taginim ta. Gudwa mo na lang ha. Nay, hindi pa naramdaman na nata. Ate pala talaga naramdaman na. Wala na, baka laman eh. Nyam. Ato ti pagbagsa O, mo. apay kurang atin, ilim-lima lang. Kini binawas ko mutan ani punay ka mutan. Ano ata kanyam? Ay na, bilangin na pa na pinadawatan ka lagaro din. Reklamo. Dim kay tati nay. Mahala ka man tayo 18-1. Yun, araw mo na kamamin ha. Ay masato. Basta best cafe. Ay apaw. Basta pag siya atan ti bagbagik boy, madina masayangan nga gumatang. Basta best cafe. Yeah. I mean, lumakay tayo, kailangan tayo nga alagaan ti bagbagay tayo. Box pailaan Health talaga best. conscious ba kung ako nada?
Bagpay mo ti hit, conscious nga bagbagam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pakagatangan nga datoy. Ay, nalaka lang ata. Basta best kape, amudan, amumulangan na yun. Yung lalaki din. Search ka ah. Maalam ato di kwa. Ay, Mercury Drugs. kuman aming nga Lagi store di nga kwa. leading supermarket. Ay, mayat nga rin Oray, dahil damamin natin. Kota klase nga kwa. Makita mati best kape, ini. Lagi nga mata. Best Cafe, green. Basta best kape ko na mo, namudatan. Oray niya ta nga kota. Nga drugstore. Nakita kanyang tuyain? Nagalakan? Nakita. Ayun, kanya mata. Ay, tagininta lang man 2, No. 4, 6. Ate, sakto-sakto kini bakit ko madi nahilig ti sa bali nga kape. Ate, ti pa kanya na. Best kape. Sigurado madi malipatan na ni bagat pa tao. Tao. May nakate. Thank you ka kanya ka. Packing na pa lang, nagwapon. Thank you ka mata. Thank you, Andres. Basta. Ano kaya mo pa, ano may busang ka, amumon. Best kape ko na, search mo lang. Mapangkalagpas siya ta, kwa. Adamol amaming ta, kita drugstore, adata. Nakalibre ka man boy. Siyempre piatin boy. Sige, gagabi daw, istorbo ka ito pinagtapit. Thank you Ang malpas at to, yala man na Tingnan tayo, testing ko ito black. Ay, agda ka niya mo. Ramanam, umigop ka ta na Umigop ka ba, Sik? Baka adamdaman makadalapos ka ta. Ha? Panak mo. Kumanan na ba Ay, naparta ka ta. Awang may sa oras gumanan. Promise. Oh, di ba? Kumugtar. Damdamata, magmagna ka kung wala na eh. Na naman. Okay. Pero day. Thank you. Oy, na may bus ka to, mangyala ko ulit. Oh, sarap. Naimbanggal daw kakabsat at datoy ni Andres kini Baak. Hello po. Umayda makiarob-ob iti naimas nga best cafe. Yun. Best cafe. Ayan. Yan. Sa ano mga herbal tong mga best cafe ninyo, sir? Oo. Itong mga best cafe na ito ay pinaka-best talaga. Yan ang pinakamasarap na kape. Ang makapeli ko kayong dalawa. Ito ang Best Cafe 6-in-1. Ito yung kape na siyang nagpapa-sexy sa atin. Yun, no? Tama-tama. Bubugitkan ko eh. 6-in-1 with herbal mix. Pampasexy daw to. Itong Best Cafe 6-in-1. Ayan. Yun. Ano pa, sir? Ano pa yung mga... ibang product natin dyan, sir? Ayan. Datoy ket Best Cafe Black. Yun. Ano naman Best po yung Cafe naitutulong sa ating katawan itong Best Cafe Black na yan? Itong Best Cafe Black, merong maca roots ito Macarons. at tungkat ali. Yun, tungkat ali yan. Paborito mo yan, boy. Pangpakutog. Ay, Sige, sige. pangpakutong. Yan. Kaliwanag po, pampakotag. Pampayat to. Pampapayat. Yun. Ito, Sir. kapag ka hindi regular ang iyong pagbabawas, napakasarap na inumin itong Best Cafe 8-in-1 Ayan. Coffee Mix. Ayan. Mayroon siyang malunggay, may mangustin, guyabano, barley grass, agaricus mushroom, at napatamis lang ng stevia. Narinig nyo na ba po yung sinabi ni Narinig nyo sir? naman po, Best Cafe 8-in-1 Pang- coffee with herbal mix po. Ayan, ang dami na pong benefits na makukuha dyan. Kaya, Oo. saan ka pa? Kaya, Sir, ano po Best ulit? Cafe ka na. Ano po ulit yung Best pangalan? Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Sa katawan Ayan. po, yung... Ito, kapag ka hindi normal ang iyong pagbawas, Hindi normal yung pagbawas. sigurado yan na ilalabas lahat sa loob ng katawan mo ang mga toxin. Tama-tama. May pinakasalan yan. Kape. Ayan. Pangpaseksi mo lang dato, kamsat. Sexy. At dahil iti guyabano na, kahit na nasawin, anti-cancer na ito. Yun. Tama-tama. Paano pala to? Kahit dahil ito yung Best Cafe Black, Ay, meron pa dato pala isa. yung dahil pangpakutog, dato yung Best Cafe 20-in-1. Ito Ayun. yung naman yung Best Cafe Gold. Ito yung isa sa pinakamasarap na kape. Sir, sa mga gustong bumili ng ganyan, saan po sila makakabili? Mabibili po ito sa lahat ng pharmacy, sa lahat ng grocery, at sa lahat ng mga supermarket sa inyong lugar. Aprobado na po yan. FDA approved ito. At
Saka ano ba sir, wala na, apat, 1, 2, 3, 4. Sir, pwede po kaming mag-uwi na ngayon para matry din namin. Yes, sa inyo po lahat ito. Yan! Para masubukan naman ninyo itong ating napakasarap na best kape. Ayan, sa mga gusto ng Best Cafe, ayan po. Try nyo na po ang Best Cafe po. Ayan. Inuulit po namin, ito ay mabibili sa lahat ng butika, sa lahat ng grocery store, sa lahat ng supermarket sa inyong lugar. Yun, madami pala. Pwede Kaya po. alam nyo na po kung saan mabibili ang Best Cafe. Ayan. Ayan, mga boy. Try na natin. Ito sa akin, Try Best ko Cafe yung Gold. pampa- 20 in 1. Pampatugtog yung pala yun. Ito. Ayan, yan sa'yo. Bagay sa'yo. Mahilig ka. Ayan. Ayan. Ayan, sa mga gusto, alam nyo na, Best Cafe kahit saan yan. Sa pharmacy. Ayan. Thank you sir, maraming salamat. Thank you. Ayan. Ayan. Thank you.